Welcome back again sa ating YouTube channel! So for today's video guys is, oh my god, ang saya ko today, ganon. So, actually, ang vlog na to is matagal ko na pinagtatanuhan dahil na gawin, pero hindi magawa-gawa. Baka siguro busy ako, ganon. Mga ganon dahil. So, for today's video is gusto ko lang sabihin sa inyo na monetize na tayo! Oh my god! So, monetize na tayo guys. So, nag-congratulations sa akin si YouTube. So, ayan, nag-congratulations na siya dahil. So, oh my god, I'm so very happy. So, thank you so much everyone. No? Thank you so much. Kasi hindi ko naman ito magagawa kung laki, di ba? So, ayan na. Thank you very, very much. At lalo-lalo na sa mga taong to. Lalo-lalo na sa nasalihan kong grupo, ganon. So, meron kasi ako nasalihang grupo dahil. At eto sila yon. Ayan. So, yan yung mga grupo nila. Yun yung mga parang mga profile, ganon. Ng mga ano nila, sa mga grupo nila. Tapos, meron din silang ginawang grupo na para tumulong sa mga sa mga WH ganon, para madali silang umangat kumbaga. So yun na nga, meron silang playlist, meron kasi silang pa-playlist ganon. So mas madali talaga kayong aangat basta magtulungan lang sa grupo na yun. So I'm so very thankful sa kanila ganon. So maraming salamat po. So ipapakita ko lang yung mga bahay nila or yung mga channel nila, ipapakita ko po sa inyo guys. So eto sila. Ayan, yun po sila. So, hindi ko masyadong kilala lahat. So, yung pinapakita ko, yung mga nakilala ko lang, ganon. So, pero maraming salamat. Lahat na nandun sa grupo na yun. Thank you very much, ganon. So, yun na nga, Zay. At maraming salamat din kay Ma'am Donna Ayo. Kasi nga, isa din siya sa sumulong sa akin. Tuloy yung mga videos ko, ganon. So, ayan, Ma'am, thank you very much. Ito yung YouTube channel niya. So, ayan. So, marami din siyang mga videos na magaganda. So, if you want, no, willing din siyang tumulong. Ganon. So, yun na nga, guys. So, maraming salamat, ma'am, for helping me. Ganon. So, ayan. So, magaganda din yung mga videos niya. Ganon. Oo, marami siyang mga views doon. Kakaloka. So, ayan. So, thank you very much din sa lahat ng congratulations sa akin sa Facebook. Kasi pinost ko to sa Facebook eh. Noong nag-apply na ako, tapos na-monetize na, gano'n. So, pinost ko sa Facebook, tinry ko kung may mag-congratulate ba, gano'n, may makapapansin ba sa akin, gano'n. So, maraming nakapansin dahil, ayan. So, eto sila. Ayan, so yun po sila lahat. Maraming congratulations. So thank you very much sa inyo guys. Dahil sa inyo parang may gana na naman tayong mag-video, ganon. So ayan, so hindi ko inakala na ma-monetize talaga tayo. Kasi syempre, Diyos ko, ginawa ko nag-video, rabi ako dahil. Then hindi ko alam, baka para sa akin kasi noon parang hindi naman siguro to para sa akin to monetization na to dahil. Kaya yun na nga, minsan nawalan ako ng gana, ganon. Pero at the end, no, kahit minsan nawalan ako ng gana, at least nag-upload din naman ako pa unti-unti, ganon, unti-unti, nang-upload everyday, isa, ganon. Minsan 3, ganyan, ganito. Kahit hindi masyadong nakakatuwa, na-upload ko na lang, ganon. Pero, thank you, kasi nga, sa kahit gaano pa tagal, no, kahit gaano katagal tayo nag-YouTube dahil, at least monetize na tayo! Ayan. So, thank you very much, guys. Bye-bye!